ay nasa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ang ating heat index ay maaari po namang umabot sa 40 degrees Celsius o mas mataas pa. Kaya naman nagabala ang Department of Health o DOH sa paglaganap ng mga karamdaman ngayong panahon ng matinding tag-init. Isa sa mga karamdamang ito ay ang heat exhaustion. Ang heat exhaustion ay isang kondisyon kung saan ang mga sintomas ay kadalasang matinding pagpapawis, mabilis na pulso bilang resulta ng labis na pag-init ng katawan. Ito ay isa sa mga tatlong magkakaugnay na syndrome kasama ng heat cramps bilang pinaka-mild at ang heat stroke bilang pinakamalala. Ilan sa pinagmumulan ng heat exhaustion ay ang exposure sa mataas na temperatura, partikular na ang sobrang maalinsangan na paligid at matinding pisikal na aktibidad. Kapag hindi naagapan ng heat exhaustion ay maaaring umabot sa heat stroke, isang nakamamatay na kondisyon. Ang mga senyales at sintomas ng heat exhaustion ay maaaring lumala kaagad, lalo na kapag mahaba ang oras na aktibidad o kaya naman ng gawain. Narito ang mga sintomas ng heat exhaustion. Pinagpapawisan ng malamig at tumatayo ang mga balahibo. Matinding pagpapawis, pagkahimatay, pagkahilo, pagkapagod, mahina, mabilis na pulso, mababang blood pressure kapag nakatayo, pagkapulikat ng mga kalamnan, at pananakit ng ulo. Kung nakararanas ng heat exhaustion, narito naman ang mga dapat na gawin. Itigil lahat ng aktibidad at magpahinga. Uminom ng malamig na tubig o ng mga sports drinks. Lumipat sa mas malamig na lugar. Narito ang ilan sa payo para makaiwas sa mga karamdamang dulot ng matinding init ng panahon. Manatili na lang sa bahay kung walang importanteng lakad. Iwasang manatili ng mahabang oras sa labas, lalo na sa pinakamainit na bahagi ng araw, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ugaliin ring magdala ng payong o sombrero tuwing lalabas. Iwasan din ang paggawa ng mabigat na trabaho o pag-ehersisyo sa pinakamainit na bahagi ng araw. Kung dalawang palapag ang bahay, manatili sa babang palapag na hindi direktang nasisikatan ng araw. Dalasan ang pag-inom ng tubig at umiwas sa pag-inom ng alak na nagdudulot naman ng dehydration. Magsuot lamang ng mga damit na presko, light colors at komportable. Tandaan, prevention is better than cure. Kapag sinunod natin ang mga nabanggit na prevention measures, magiging panatag tayo at masaya. Kaya naman dapat na maging prioridad natin ang pag-iwas sa mga karamdaman kaysa maghanap tayo ng remedyo sa mga ito. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan.
Sobrang init! Ito ang kadalasang maririnig natin sa ating mga kababayan, lalo na ngayong nandito na ang summer. Alam niyo ba na ang mahabang pagkababad sa matinding init at labis na ehersisyo ay maaring maging sanhi ng heat cramps? Ang heat cramps ay ang nararamdamang pananakit sa iba't ibang parte ng katawan gaya ng kalamnan, kasukasuan at binti. Sanhi ito ng kawalan ng asin sa katawan dahil sa init ng panahon o kakulangan ng sodium, potassium, calcium at magnesium na nagiging sanhi ng problema sa katawan. Mapanganib ito sa mga sanggol at maliliit na bata, maging sa mga nagtratrabaho at sa mga taong nag-eehersisyo sa mga maiinit na lugar. Ilan sa mga sintomas ng heat cramps ay ang mga sumusunod: pagpapawis, pagiging mahinain, mabilis na tibok ng puso, pagduduwal o pagsusuka. Mabisang pangontra naman sa heat cramps ay ang mga sumusunod: maghanap ng lugar na masisilungan o malamig na lugar, uminom ng maraming tubig o sports drink na may electrolytes. Bagaman ang heat cramps ay matuturing na isa sa pinakamahinang karamdaman dulot ng init, ito naman ay karaniwang hudyat na ang katawan ay may iniinda ng problema dahil sa mainit na panahon. Ang breastfeeding ay nagbibigay ng special na bonding sa pagitan ng nanay at anak. Mas naipaparamdam ng ina sa kanyang anak ang pagmamahal at pag-aaruga. Pagkasilang pa lang ng sanggol, tiyakin na agad na mapadede upang ang pinakamahalagang substance na tinatawag na colostrum na taglay ng gatas ng ina ay kanyang makuha. Ang colostrum ay ang unang gatas na ipinuproduce ng katawan ng mga nanay para sa kanilang sanggol. Kaya naman para sa mga nanay, ugaliing mag-breastfeeding. Batay sa pag-aaral, ang breastfeeding ay magpapalakas sa immune system ng inyong mga anak, kaya hindi sila madaling dapuan ng sakit. At ang benepisyo ng breastfeeding ay higit pa sa kailangang basic nutrition ng inyong mga baby. At para sa first-time mommies, narito ang breastfeeding positions na karaniwang ginagawa. Gawin ito ng tama at makatutulong ito sa inyong breastfeeding journey. Mainam ito sa bagong panganak na sanggol. Pwedeng gumamit ng unan sa posisyong ito. Ang posisyong ito ay para sa mga sanggol na maliit at nahihirapan sa paghakap sa ina. Mainam ang posisyong ito para sa mga hirap sa pagpapasuso ng nakaupo o kung nais magpahinga sa kama kasama ang sanggol. Mainam ang posisyong ito para sa mga nakaranas ng cesarean section o kung malaki ang dibdib o kaya naman ay kung kambal ang pinapasuso. Laging tandaan, ang gatas ng ina ang pinakamahalaga para sa mga sanggol, hanggang 2 taon o higit pa. Taglay ng breast milk ang lahat ng vitamins at nutrients na kailangan ng mga baby sa unang 6 na buwan. Ako po si Eden Santos, kaisa sa pagpapalaganap ng kahalagahan ng breast milk at breastfeeding. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila, Balita. Yun din ang mga sariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila, Probinsya. Ihimayin ang mga pangyari sa Asia. Hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo sa Eagle News International. Huwag palampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan, dapat subaybayan dito lamang sa Net 25. Matindi pa rin ang problema ng bansa sa basura. Madalas, pagtapunan nito ay ang mga gilid ng kalsada at daluyan ng tubig o mga creek at mga ilog. Sa tuwing dumarating ang malalakas na pag-ulan o may bagyo, ang resulta, dagat ng basura.
Hindi kinakatakutang puntahan para makakuha ng mga bagay na pwedeng pakinabangan o ibenta. Batay sa mga pag-aaral, 52% ng mga basura ay tinatawag na organic waste o nabubulok. Kaya maaari itong gawing feeds o pataba na mahalaga sa mga halaman. Ang mga hindi naman nabubulok pwedeng i-recycle. Dito pumapasok ang tatlong letrang R sa waste management, ang reduce, reuse at recycle. Sa tamang pagsinop ng basura, maraming magagandang produkto ang maaring magawa at pwedeng pagkakitaan. Gaya na lamang ng dekorasyon o gamit sa bahay, opisina at paaralan. Kaya mahalagang magkaroon ng disiplina sa pagtatapon ng basura. Bukod sa malulutas ang polusyon, kay gandang pagmasdan ang malinis na kapaligiran. Sa pagiging malikhain, makakatipid ka at pwedeng magkaroon ng dagdag na kita sa mga bagay na dapat sana'y itatapon na. Ako si Mylene Mariano Rivera. At ako naman po si Erwin Temperante. Kaisa kami at ang programang Agila Balita sa Umaga sa pagtataguyod ng waste management sa bansa. In these interesting times, these people have a big role to play. People behind news making. Your daily companions in service to humanity. Eagle News Service. This program is brought to you by Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Colorful protection for your home. Ating headlines. Kilala po siya sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ngunit ito po ay may kapalit sa halagang 600,000. At ito pong 600,000 na po ito ay binabanggit niya na ay mas mataas sa halaga na ino-offer sa kanya ng kanyang kalaban. So parang nagkaroon po dito ng bidding. Nagpanggap na miyembro ng Iglesia ni Cristo arestado matapos mangikil kapalit umano ng pag-endorso ng INC sa lalawigan ng Laguna. Ang pamamahala po ng Iglesia ni Cristo ay naninindigan. Wala pong sinumang binigyan ng pahintulot, wala pong sinumang tao na sinabihan na maaaring makipagnegosasyon, humingi ng pabor sa sinumang kandidato kapalit po ng suporta ng Iglesia ni Cristo sa nalalapit na halalan. Pamunuan ng Iglesia ni Cristo nilinaw na walang sinumang binigyan ng pahintulot na makipagnegosasyon sa sinumang kandidato kapalit ng suporta ng Iglesia ni Cristo. PNP inaasang madaragdagan pa ang mga lugar na isa sa ilalim sa election hotspot. DILG hinikayat ang publiko na isumbong sa mga otoridad ang mga insidente ng vote buying. Sinabi naman ng jurisprudence tungkol sa plunder, pwede namang hindi specified. It's sufficient na yung mga illegal acts at yung maaring na wala sa gobyerno ay mapapatunayan doon. At ito po, mahirap po kasi i-explain kung saan nakukuha. But unang-una, more than 500 million is still unaccounted for doon sa original na 3.5 billion.
Dating Pangulong Noynoy Aquino at iba pa nahaharap sa ikalawang plunder case sa Office of the Ombudsman. Huwag niyo isipin na parang kami sa PAO na-open doon sa gagawa pa ng 3-man panel. Welcome po yun. Pero sana expert panel para sagipin ang mga may sakit. Ang araw-araw dinadala sa ospital ng mga bata. Public Attorney's Office o PAO hindi pabor sa rekomendasyon ng DOH na bumuo ng investigating panel mula sa mga eksperto sa ibang bansa kaugnay sa Deng Baksha controversy. Pero ipinaubaya pa rin sa Pangulo kung itutuloy ang nasabing rekomendasyon. Isang araw bago maglabas ng desisyon ng SCN Bank kaugnay sa co-warrant case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, gate ng Korte Suprema sinabitan ng pulang ribbon. Babae patay sa pamamaril ng kanyang sariling kapitbahay sa Caloocan City. Sa balitang abroad, 3 Amerikano na inaresto ng North Korea pinalaya na. At tunghaya ng lola sa Cagayan de Oro City, viral ngayon sa social media dahil sa kanyang mano-manong paggawa ng kanyang campaign materials. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Isang lalaki ang nagpanggap na kaanib umano ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Laguna. Nangikil pa ng mahigit kalahating milyong piso ang suspect sa isang kandidato, kapalit umano ng pag-endorso ng INC. Naaresto naman ang suspect sa isang entrapment operation ng PNP. Ang detalye sa report ni Eagle News correspondent Wilson Palima. Arestado ang isang nagpanggap na miyembro ng Iglesia ni Cristo matapos humingi ng halagang 600,000 pesos mula sa isang kandidato kapalit ng endorso sa pangalan nito para sa nalalapit na barangay at SK election sa bansa. Nakilala ang biktima na si Cesar Hernandez, tumatakbo sa pagkakapitan sa barangay Malitlit ng Santa Rosa City, Laguna. Ang suspect naman na peke miyembro ng INC ay nakilalang si Paul Mark Labina Umlas alias Paulo Batallones, residente ng barangay Banay-Banay ng Cabuyao City ng nasabing lalawigan. Sa ulat ng otoridad, nagsabwatan ng isang political leader na si Jerome Trinos at ang suspect. Ipinakilala ng political leader na kaanib sa INC si Umlas sa biktimang kandidato at sinabing kayang i-endorso na nagtanggap na miyembro ang kandidato para matulungan ng INC sa kanilang kaisahan maging sa pagboto. Pero ang suspect na peking INC member na si Umlas ay humingi raw ng halagang 600,000 pesos. Dahil dito, inilapit ng biktimang kandidato ang bagay na ito sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa distrito ng Laguna West. Agad tinawagan ng INC ang hepe ng Santa Rosa City Police Station na si Police Superintendent Judin Oraite para ikadarikip sa suspect. Opo, nakatanggap po kami ng isang tawag mula sa isang kandidato ng isang barangay po dito sa Santa Rosa na di umano nasa bahay ay mayroong nagpakilala sa kanya na siya po ay maimpluwensya at makakatulong sa pagkapanalo niya. At yun po ang nagsasabing na may kakilala po siya sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Ngunit ito po ay may kapalit sa halagang 600,000. At ito pong 600,000 na po ito ay binabanggit niya na ay mas mataas sa halaga na ino-offer sa kanya ng kanyang kalaban. So parang nagkaroon po dito ng bidding. Sa kooperasyon ng biktima, nagsagawa ng isang entrapment ang Philippine National Police Intelligence. Nagkasundo ang biktima at ang mga suspect na magkita sa isang kilalang restaurant sa isang commercial complex at doon iabot ang hinihinging halagang 600,000 pesos. Na magkaabutan ng nasabing halaga bilang mark money, ito na naging hudyat at ng pagkakaresto sa dalawang suspect. Ay kausapin nung nag-o-offer sa akin na ako ay i-endorso kapalit nung halaga, ay ako'y nagduda na ang pagkakaalam ko, ang kapatiran ay hindi tumatanggap ng anumang halaga kapalit ng pag-endorso sa isang kandidato. Kaya ako'y sumangguni sa kapatiran ng Santa Rosa.
Agad naman pinuntahan ito ni PNP Laguna Provincial Director, Police Senior Superintendent Kirby Jancrap upang saksiyan ng naturang insidente. Nung ipaalam po sa amin ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na mayroon pong ganitong aktibidades ay nagkaroon po tayo ng entrapment operation na kung saan si Mr. Hernandez po ay nagbigay ng 600,000. Makikita po natin. So, yun po, at nung tanggapin niya po ito ay hinuli po natin ang suspect at kung saan ay may nakita rin po tayong isang caliber 45. So violation po ito ng ating firearms law at ng gun ban. Batay sa kuha ng body cam ng operatiba, dito na akto ang kinuha ang pera ng biktima at na-recover din sa suspect na si Umlas ang isang kalibring 45 baril sa kanyang clutch bag. Dinala ang mga nasabing suspect sa custodial facility ng Santa Rosa Police Station. Naharap sa kasong paglabag sa robbery, extortion at illegal possession of firearms o violation of Omnibus Election Code. Samantala, una nang inanunsyo ng INC na ang sinumang nagsasamantala o humingi ng pera, nagpapanggap ng miyembro o hindi man kapalit ng umano'y endorso ng sinumang kandidato na isasangkot ang INC ay agad isumbong o ipagbigay alam sa kanila upang ito'y maaksyonan. Mula rito sa Santa Rosa City, Laguna, kasama si Jackie Palima at Edna Mayores para sa Eagle News. Wilson Palima, IM1 with 25. Sa kaugnay na balita, nilinaw ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na walang sino mang binigyan ng pahintulot na makipagnegosasyon sa sino mang kandidato sa eleksyon kapalit ng suporta ng Iglesia ni Cristo. Ayon kay kapatid na Edwil Zabala, tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, hindi mananagot ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa alinmang katiwalian na ginagamit ang pangalan ng Iglesia ni Cristo. Ang pamamahala po ng Iglesia ni Cristo ay naninindigan. Wala pong sinumang binigyan ng pahintulot, wala pong sinumang tao na sinabihan na maaaring makipagnegosasyon, humingi ng pabor sa sinumang kandidato kapalit po ng suporta ng Iglesia ni Cristo sa nalalapit na halalan. Hindi po mananagot ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa alinmang katiwalian o masamang gawain ng sinuman o ng anumang grupo na gagamitin po ang pangalan ng Iglesia ni Cristo para sa kanilang makasariling gawain. Kung meron pong makarating sa inyong impormasyon na mayroong tao o grupo na ginagamit ang pangalan ng Iglesia ni Cristo, agad po ninyong ipagbigay alam sa amin, maaaring sa Central Office ng Iglesia ni Cristo, number 1, Central Avenue, dito po sa Quezon City, o kaya po sa pinakamalapit na kapilya ng Iglesia ni Cristo sa inyong dako. Agad din po ninyong ipagbigay alam sa mga otoridad upang sa ganun mahuli natin yaang mga tiwaling mga taong iyan. Una lang naaresto ang dalawang lalaki na nagpanggap na kaanib ng Iglesia ni Cristo at nangikil ng mahigit kalahating milyong piso kapalit ng pag-endorso ng INC sa lalawigan ng Laguna. Habang papalapit ang barangay at sanggunian kabataan elections, inaasahan na maragdagan pa ang mga lugar na isa sa ilalim sa election hotspot. Hinikayat naman ng DILG ang publiko na isumbong sa otoridad ang mga insidente ng vote buying. Ang detalye sa report ni Bar Gabriel. Ilang araw bago ang barangay at SK elections na isasagawa sa Lunes, asahan na raw na madaragdagan pa ang bilang ng mga lugar na isa sa ilalim sa election hotspot. Ayon kay DILG Undersecretary Martin Dino, marami pa silang report na natatanggap kung saan may mga insidente ng harassment. Pakiusap natin dito sa mga local government official natin at sa national, sana naman pabayaan na nila ang mga taga-barangay na pumili ng kanilang barangay captain. Sana naman wag na silang makialam sa eleksyon na to. Dahil talagang pagka nakuwanan sila ng mga video at evidence nandyan sa Omnibus Election Code na kung saan pagka napatunayan na na-involve sila sa harassment, vote buying, perpetual disqualification ang mangyayari sa kanila. Ayon kay Dino, oras na maisumiti na nila sa COMELEC ang detalye ng mga natanggap nilang report. Posible raw na madoble pa ang 7,915 na barangay na pasok sa listahan ng election hotspot.
Para naman sa PNP, wala pang dapat na ikalarma sa bilang na ito dahil nasa 10% pa lang ito ng kabuang bilang ng barangay sa buong bansa. Kung tutuusin, hindi pa naman masyadong alarming ito. At nais mo sabihin sa lahat na we are on top of the situation. The PNP and the EFP are ready to secure this election. Bukod sa harassment, may mga natatanggap na rin daw na reklamo ang DILG kaugnay ng vote buying. Panawagan namin sa mga botante, pagka ganyan ang ginagawa sa inyo ng mga kandidato nyo, sampalin nyo. Dahil unang-una, sino ang inaano nito? Yung pagkatao nyo, binibili nila. Pagkatapos babawi itong mga to, maniwala kayo, babawi ito. Saan babawi? Aalagaan nila yung nagtitinda ng droga sa barangay nila. Aalagaan nila lahat ng mga illegal activities within their jurisdiction. Samantala, mula April 14 hanggang May 9, 20 kaso ng suspected election-related incident na ang naitala ng PNP, kung saan 2 dito ang kumpirmadong may kaugnayan sa nalalapit na eleksyon. Sa naturang mga insidente, 24 ang nasawi at 6 ang nasugatan. Kabilang sa mga nasawi ang 13 elected government officials, 3 kandidato at 6 na sibilyan. Sa 76 na sospek, 3 pa lang ang naaresto, habang 73 pa ang patuloy na tinutugis ng mga otoridad. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25. Kinumpirmahan ni Department of Interior and Local Government o DILG Officer in Charge Eduardo Año ang napaulat ng pagmamanipula ng ilang alkalde sa mga kandidato sa barangay at SK elections. Nangalap na anya sila ng mga ebidensya para makapagsampa ng kaukulang kaso laban sa mga nasabing opisyal. Ayon kay Año, ilan sa 42,000 barangay sa bansa ang walang kumandidato para sa posisyon ng Sangguniang Kabataan Chairperson o Kagawad. Matatanda ang batay sa inilabas na narco-list ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. 5% rito ang nangangampanya bilang re-electionist. Isa pa rin umanong uri ng pangangampanya ang pagbibigay ng sample ballot sa mga botante sa mismong araw ng eleksyon. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, paglabag ito sa mga tuntunin ng May 14 barangay at SK elections. Sa halip nila na tanggapin ng mga botante ang nasabing sample ballots, ay mainam na gumawa na lamang sila ng sariling listahan ng mga ibobotong kandidato at gamitin itong gabay sa pagboto. Nagpaalala naman ang COMELEC sa mga botante na ang edad ay 18 taong gulang hanggang 30 taong gulang na mayroon silang 2 balota para sa May 14 elections. Ang isa ay ang kulay pula para sa SK elections at ang isa ay kulay itim na para naman sa barangay elections. Nagbabala ang COMELEC sa mga botante lalo na sa mga kabataan na huwag lalagyan ng anumang marka gaya ng emoji ang balota para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Dahil sa mano-mano ang botohan sa Lunes, mga blankong balota ang ibibigay kung saan isusulat ang mga pangalan ng mga ibobotong kandidato. Ayon sa COMELEC, maibibilang na stray votes o hindi kilalanin na boto ang mga balotang may kakaibang marka. Daraan sa pagsusuri ng Board of Election Tellers o BET ang mga balota sa bilangan kung saan ididetermina kung dapat na maging valid o hindi ang mga ito. Sa ating public service announcement, sarado ang lahat ng satellite at consular office ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Lunes, Mayo 14. Idineklarang special non-working day ang nasabing petsa dahil sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Lahat ng kumpirmadong passport amendment ay maasikaso mula Mayo 15 hanggang 25 maliban pag-araw ng Sabado. Kailan lang ang magdala ang mga aplikante ng printed copy ng passport appointments. Abangan, gate ng Korte Suprema sinabitan ng mga pulang ribbon isang araw bago maglabas ng desisyon ng SC Anbank kaugnay sa co-warrant case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. At Iglesia ni Cristo, inaantabayan na ang resulta ng 2 Guinness World Record attempts sa katatapos lamang ng Worldwide Walk to Fight Poverty nito lamang Mayo 6.
Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Men and women from Hadinizulu Kingdom of Lesotho, Europe, South Africa, would like to greet you a happy anniversary of Eagle Broadcasting Company. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Patuloy pang inaantabayanan ng Iglesia ni Cristo ang resulta ng 2 pang Guinness World Record attempts sa katatapos lamang na worldwide walk to fight poverty nito lamang Mayo 6. Kabilang narito ang largest number of nationalities in a charity walk at largest charity walk in multiple venues. Isa naman po ay maghihintay lang sapagkat ang unang pasabi nila sa amin noong sila ay malapit ng bumiyahe pabalik sa London, sapagkat limitado yung kanilang oras, ay sa dami, very massive yung data po at evidences na isinumiti sa kanila, lahat ng yun dadalhin nila sa kanilang head office para doon po nila i-assess bago sila maglalabas ng kanilang judgment o ng decision po. Una nang nasungkit ng Iglesia ni Cristo ang 3 world records, ang largest human sentence, largest human mosaic formed by people, at ang largest charity walk in a single venue. Sa iba pang top story, isang araw bago maglabas ng desisyon ang Supreme Court Bank kaugnay sa co-warranto case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, sinabitan ng pulang ribbon ang gate ng Korte Suprema sa Padre Faura sa lungsod ng Maynila. Sa abiso ng Supreme Court Employees Association o SEA, ang araw na ito ay itinuturing nila bilang Red Thursday at bukas na mismong araw ng botohan ay Red Friday. Ang detalye sa report ni Erwin Temperante. Napuno ng pulang banderitas ang paligid ng Korte Suprema ngayong araw, kasunod ito ng pagbabalik trabaho ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno kahapon at tapusin na ang kanyang indefinite leave na halos tumagal ng 2 buwan. Una rito, isang panawagan ang inilabas ng Supreme Court Employees Association. Sa naturang panawagan, hinikayat nito na magsuot ng pula simula ngayong araw hanggang bukas o kung saan inaasahang boboto na sa deliberasyon ng co-warranto petition ng mga maestrado ng Korte Suprema laban o pabor sa punong maestrado. Ang naturang panawagan anya, pagpapakita ng pagkakaisa, paglaban sa kasinungalingan at pagpapanatili ng integridad ng kataas-taasang hukuman. Kasabay nito, hiniling nila na anuman ang magiging desisyon ng mga maestrado ng Supreme Court, dapat ayon sa katotohanan at para sa kabutihan ng sambayanang Pilipino. Matatandaan sa mga nagdaang flag ceremony sa Korte Suprema, matapos sumailalim sa leave si Sereno, ilang maestrado at kawani ng Korte Suprema ang nagsuot ng pulang damit. Sa isang pahayag naman ni Associate Justice Marvic Leonen sa isang social media site, ang pula ang kulay ng pag-ibig ng pandirigma at lalo anya itong nagiging matingkad na pula kung nandirigma ang pag-ibig. Walang tahasang pinatutungkulan si Justice Leonen sa bagay na ito. Gayunpaman, matatandaan na batay sa mga lumabas na ulat sa pagsisimula ng co-warranto petition laban kay Chief Justice Sereno, mayorya ng maestrado nito ang nagsabing dapat maglip ang punong maestrado. Bukas, inaasahang maglalabas na ng desisyon ng SCN Bank kung mananatili ba sa pwesto ang punong maestrado o tuluyan na siyang patatalsikin ng kanyang kapwa maestrado sa Korte Suprema sa pamamagitan ng co-warranto petition na inihain laban sa kanya ni Solicitor General Jose Calida. Para sa Eagle News, Erwin Temperante. I'm one with 25. Naghain ng reklamong katiwalaan sa Office of the Ombudsman ang taga-suporta ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno laban kay Solicitor General Jose Calida. May kaugnayan ito sa umano'y iligal na pakisampa ng co-warranto petition ni Calida laban kay Sereno at maging ang extramarital affair nito sa kanyang staff.
Si Eden Santos sa detalye. Bit-bit ang mga placard na may nakasulat na hashtag Kalida Resign at Investigate Kalida. Naghain ng reklamong katiwalian sa Office of the Ombudsman ang supporter ni ONLIV Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno laban kay Solicitor General Jose Kalida. Ito ay may kaugnayan sa umano'y iligal na pagsampa ng co-warrant sa petition ni Kalida laban kay Sereno at maging ang umano'y extramarital affair nito sa kanyang staff. Bukod sa graft ay nagsampa rin ng paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Revised Penal Code laban sa soldiers. Ayon kay Jocelyn Marie Acosta, isang private citizen at taga-suporta ni Sereno, nais din ang imbestigahan ng ombudsman si Kalida dahil sa pagiging bias nito matapos maghain ng co-warrant laban kay Sereno, subalit bigong sampahan ng katulad nito si Supreme Court Associate Justice Teresita de Castro. Last month po kasi, nag-file din ako ng co-warrant against Associate Justice de Castro for the same basis na Solgen filed a QW against Sereno, which is he alleges na her supposed failure to submit all her salins to JBC exhibits lack of integrity. Which is the same case as De Castro, because maski kiniklaim ni De Castro na 10 ang final niya, ang requirement po ng JBC ay all salins while you were a government employee, and she did not do that. So if that exhibits lack of integrity, dapat rin po mag-file ng QW against De Castro, pero in a span of siguro mga 2 or 3 days, ni-reject kagad ni Solgen Kalida yung yung letter ko, yung request ko to file as a QW against De Castro. So that's one. The second is immorality. There are rumors abound of him having an illicit affair with a junior employee sa Solgen. And in fact, that relationship allegedly has resulted in him mischanneling public funds up to 1.8 million to his alleged lover, no? So that's corruption and immorality. Itinanggi naman nito na hindi siya pakawala ng kampo ni Sereno, subalit aminadong taga-suporta siya nito. Anya, bukas ay kasama siya sa mga magmamarsya patungong Supreme Court para suportahan si Sereno. Dinideny ko na pakawala ako ng kampo ni Sereno. Pero hindi ko po dinideny na sinusuportahan ko si CJ Sereno because I believe that CJ Sereno is fighting for rule of law and due process. Inaasahang bukas na magpapalabas ng desisyon ng andang kaugnay ng co-warrant sa petition. Sa panig ni Attorney Larry Gadon, kahit dumagsa umano sa Korte Suprema ang mga taga-suporta ni Sereno, ay hindi na mapipigilan pa ang pagbaba ng desisyon dahil tapos na ang concurring at dissenting opinions ng mga mahistrado. By this time, tapos na yan, and then what will happen on Friday will just be the formal voting so that the voting will be placed on record. In fact, napakabilis, tansya ko niyan, napakabilis ng pangyayari niya sa Friday, no? Dahil buo na rin naman ang desisyon nila, nakapirma na sila doon sa kanilang mga dissenting and concurring opinions. Ang mangyayari niyan before 12 noon, bababa yung decision. Para sa Eagle News, Eden Santos, I am one with 25. Kung ang Public Attorney's Office o PAW ang tatanungin, tutuloy raw sila sa rekomendasyon ng Department of Health o DOH na bumuo ng investigating panel na mag-iimbestiga sa issue ng Dengvaxia. Ang detalye sa report ni Erwin Temperante. Matapos tugunin ng Pangulong Rodrigo Duterte ang panawagan ng pamilya ng mga biktima ng Dengvaxia vaccine, hindi naman pabor ang Public Attorney's Office sa inilatag na plano ng Health Department matapos ihayag ng Pangulo na bumuo ng isang investigating panel mula sa mga eksperto sa ibang bansa. Paliwanag ni PAW Chief Attorney Persida Acosta, rekomendasyon ng DOH ang naturang pagbuo ng foreign panel na mag-iimbestiga sa isyu ng dengue vaccine sa bansa. Pero karapatan anya ng Pangulo kung itutuloy ang naturang rekomendasyon ng DOH o hindi. Huwag niyo isipin na parang kami sa PAW na-open doon sa gagawa pa ng 3-man panel. Welcome po yun. Pero sana expert panel para sagipin ang mga may sakit. Ang araw-araw dinadala sa ospital ng mga bata.
Nangangamba naman ang ilang mga magulang sa mabubuong 3-man panel na hindi patas ang gagawing investigasyon dahil mula ito sa rekomendasyon ng DOH. Papayag lang anya silang mabuo ang 3-man panel kung isaasama ang forensic team ng PAW. Sila ang magre-recommend ng kung sino yung mga expert na sinasabi nila, di parang conflict of interest kasi sila yung dinimanda namin Bakit sila ang magsasuggest sa Pangulo? Papayag lang kami kung kasama ang PAW forensic team para patas ang laban. Kasi po, madedehado po kami kung sila lamang po ang pagbibigyan. Gayunpaman, tila huli na, sabi ni Atty. Acosta, para alamin ang totoong epekto ng dengue sa mga nabakunahan. 2015 pa niya, sinabi na ng Sanofi Pasteur na may 4 na epekto ang bakuna laban sa dengue na maaaring ikamatay ng mga mababakunahan. Paliwanag ng PAW, napatunayan na ng kanilang forensic team kung ano ang cause of death ng mga batang namatay matapos mabakunahan ng dengue vaccine na kapareho sa resulta ng pag-aaral ng Sanofi sa epekto ng bakuna bago pa ito pinayagang bilhin ng gobyerno ng Pilipinas. Viscerotropism or multi-organ damage, bleeding, edema, hemorrhage sa mga internal organs, neurotropism, pagdurugo, mamamaga ng utak, at severe dengue. Napatunayan na po ng PAW forensic team at experts ng PAW na totoo po yung idineklara ng Sanofi Pasteur bago sila bigyan ng authority na makapagbenta nitong mga bakuna na ito. Hindi tutol ang PAW sa pagbuo ng foreign expert team pero giit ni Atty. Acosta, higit ang tiwala niya sa mga Pilipinong doktor na totoong may malasakit sa mamamayang Pilipino. Meron din tayong external experts na mga nasa DOH din, incumbent, at meron din pong pagpupulong silang gagawin sa opisina alas 7:30 ng umaga bukas para sila po ang magpaliwanag ano ba ang kanilang masasabi. Dahil ang ano po ng mga magulang, bakit ngayon lang yung pagrekomenda ng DOH ng 3-man panel na yan, ng mga banyaga. Ako, personally, mas may saludo po ako at mas may tiwala po ako sa mga Filipino doctors, experts natin dahil sino pa ang magmamahal sa sariling kababayan kundi tayo rin ng mga Pilipino sa kapwa Pilipino. Sa kasalukuyan, 9 na kasong kriminal ang nakasampa ngayon sa Justice Department laban sa mga kasalukuyan at dating opisyal ng DOH kaugnay sa pagkamatay ng mga batang nabakunahan ng dengue vaccine. Para sa Eagle News, Erwin Temperante. I'm 1 with 25. Abangan, ikalawang plunder case isinampas sa Office of the Ombudsman laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino. At isa na namang insidente ng fish kill na itala sa Pontevedra, Negros Occidental. Yan at ang iba pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Welcome to the garden. A world that brings you back to that natural, carefree feeling of joy and happiness. A place where art becomes your song to strengthen bonds. Creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. A world that recaptures the value of life. Breathe. This is your world, your life, your garden. Ikalawang plunder case isinampas sa Office of the Ombudsman laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Bukod kay Aquino, sinampahan din ang 20 iba pa na kinabibilangan ng ilang dating miyembro ng kanyang gabinete at ilang kasalukuyang opisyal ng Department of Health kaugnay ng kontrobersyal na dengue vaccine na Dengvaxia. Ito na rin ay ikalimang reklamong isinampa kay Aquino na may kaugnayan sa Dengvaxia. Si Aden Santos sa report.
Panibago na namang kasong plunder ang kakaharapin ni dating Pangulong Noynoy Aquino kaugnay ng 3.5 billion pesos na dengue vaccine program ng Department of Health. Kabilang din sa kinasuhan sina dating Budget Secretary Butch Abad, dating Executive Secretary Paquito Ochoa, dating Health Secretary Janet Garin, resigned Health Undersecretary Kenneth Hartigan Go, Philippine Children's Medical Center Director Julius Lesiones at iba pa. Ito nang ikalawang plunder case na isinampa laban kay Pinoy bukod sa naunang inihain ni dating TESDA Director Augusto Sihuco na may kaugnayan sa dengue vaccine na Dengvaxia. Bukod sa plunder ay kinasuhan din ng mga nasabing opisyal ng malversation at graft and corruption ng mga complainant na sina Volunteer Against Crime and Corruption lawyer Attorney Ferdinand Topacio at Citizens Crime Watch National President Diego Magpantay. Ayon sa mga complainant, malinaw na nagkaroon ng katiwalian sa pagbili ng bakuna para sa dengue lalo't hindi pa rin maipaliwanag ng DOH kung saan napunta ang 556 million pesos mula sa 3.5 billion pesos na pondong ginamit sa immunization program. Binigyan din naman ng expert witness sa reklamo na si Dr. Francis Cruz na lalong palalakasin ang report ng Commission on Audit ang kanilang plunder case dahil lumitaw sa kanilang pagsisiyasat na dinoktor ang ilang dokumento para maipakita na hanggang 12 months lang sa halip na 18 hanggang 24 months ang itatagal ng bakuna. Sinabi naman ng jurisprudence tungkol sa plunder, pwede namang hindi specified. It's sufficient na yung mga illegal acts at yung maaring na wala sa gobyerno ay mapapatunayan doon. At ito po, mahirap po kasi explain kung saan nakukuha. But unang-una, more than 500 million is still unaccounted for doon sa original na 3.5 billion. Kitang-kita naman na talagang may anomalya sa procurement. Itong isinampa natin, walang kinalaman pa ito doon sa criminal aspect na iniimbestigahan pa rin hanggang ngayon yung mga namatay. So ito'y minadali at sa tingin namin hindi talaga nangangailangan ng panturok na Dengvaxia kundi kailangan nila ng pera dahil mag-i-eleksyon. We're glad that the COA report will bolster our claim that this is plunder, malversation, and graft and corruption. Basically, during the Senate hearings, particularly on December 11, 14, I exposed that PCMC and DOH accepted an old stock. Yung sa inventaryo po ng Sanofi, as of January 2016, may 3 po silang stock. The oldest was one that was delivered to PCMC. And initially, dun sa COA report, mapapansin nyo, may 2 documents na kina-question ng COA. Yung isa sinasabi na sa initial terms of reference, ang ina-accept nila is shelf life of 18 to 24 months. Then they discovered another document na sinasabi 12 months. Ito po, hinuhos-focus nila eh. Tiniyak naman ni Topacio na walang forum shopping sa paghahain nila ng panibagong plunder case. Para magkaroon ng forum shopping, same parties, same issues. Iba po issue ron. Yung sa DOJ naman po, hindi naman po forum shopping kasi different party. Ito naman po ako in my personal capacity at ang kasama ko dito ay Citizens Crime Watch. Hinamo naman ng mga complainant si Ombudsman Conchita Carpio Morales na gawin nito ang tama sa halip na patuloy na protektahan si Aquino na nagtalaga sa kanya sa pwesto. Ito, final namin sa Ombudsman to test the mettle of the outgoing Ombudsman. In the twilight of her term as Ombudsman, is she going to be remembered as someone who, in the dying days of her administration, is still protected her political benefactor, or is she going to do the right thing and be remembered rightly by history? Yun po ang challenge namin kay Conchita Morales. Pagtatakpan na naman ba niya si Pinoy katulad ng ginawa niya sa SAP 44 na pinigilan nga ng Korte Suprema, o gagawin niya ba kung anong moral at legal at para magbigyan ng katarungan yung mga namatay dito sa Dengvaxia? Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Samantala, itinilaga ni Pangulong Duterte bilang Acting Secretary ng Department of Information and Communications Technology si Eliseo Rio Jr. ilang buwan matapos siyang italagang officer in charge kasunod ng resignation ni Secretary Rodolfo Salalima noong September 2017. Pinangalanan din
Si Acting Secretary ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, si Undersecretary for Special Concerns Virginia Orogo. Bago ang appointment ni Orogo, ang DSWD ay nasa ilalim ni Officer in Charge Emmanuel Leico. Sa iba pang balita, hiniling ng Vietnam sa China na alisin ang military equipment nito sa West Philippine Sea. Ayon kay Foreign Ministry spokeswoman Li Tu Hang, ang missile deployment ng China ay seryosong paglabag sa soberenya ng Hanoi at nagpapataas ng tensyon sa rehiyon. Mayroon anyang sapat na legal basis at historical evidence ang Vietnam para mapagtibay ang soberenya sa Spratly sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng Vietnam, dapat na ipakita ng China ang responsibilidad nito na pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon at huwag paiiralin ang militarisasyon sa nasabing teritoryo. Batay sa mga ulat, naglagay ang China ng anti-ship cruise missiles at surface-to-air missile systems sa 3 outpost sa Spratly's Island na inaangkin ng iba pang bansa kabilang ang Pilipinas. Nanawagan naman ng isang mambabatas na imbestigahan ng Kongreso ang napaulat na deployment ng China ng missiles sa Spratly Islands. Kaugnay nito, isang resolusyon ang inihain ni Muntinlupa City Representative Rufy Biazon na siyang Vice Chairman ng House National Defense and Security Committee na naghihikayat sa panel na magsagawa ng investigasyon sa nasabing hakbang ng China. Sabi ni Biazon, ang deployment ng military assets ng China ay malinaw na merong epekto sa seguridad ng Pilipinas at dapat na tingnan bilang isang seryosong banta. Hindi anya dapat ipagwalang bahala ang presensya ng foreign military sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Hindi rin nagpahuli sa paglahok sa Worldwide Walk to Fight Poverty charity event ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Washington, D.C. Tungahian ang highlight sa report ni Eagle News Correspondent DC, Bureau Christine Mariano. Monuments, memorials, museums. The National Mall in Washington, D.C. is a statement to United States history and for decades has served as the stage for protests, rallies, and civil marches that have molded history. Here in the heart of Washington, D.C., where civil movements start and world-changing decisions are made, members of the Iglesia ni Cristo are walking across this national stage and making a statement in the fight against poverty. The inauguration of the United States President takes place at the historic steps in front of the Capitol building. INC members gather in front of the Capitol building, the starting point of their walk, preparing to take their own historic steps. I think this is a great event. I mean, this is pretty awesome that we have so many people here that are gathered to walk and to fight against poverty. A lot of the world is in poverty, and it's great that we have so many people here, just in Washington D.C. and even around the world that are supporting to fight against poverty. Being that this is the nation's capital of the U.S., I think it's pretty cool, especially because there's so many tourists here, and this actually can bring a lot of attention to what we're walking for, bringing a lot of attention to this cause. Everybody that basically runs this country works right here. Just like I said, tourists, everybody sees this. People see us and are wondering, like, hey, what's going on over here? Why are you guys wearing those shirts? So it's, I think it brings a lot of good attention to the cause. We're here in the Capitol, and it's just a blessing that Mid-Atlantic can be on such a world stage for such a great cause. So it's even more of a blessing that we get to do it here. I came from Newport News, so it's been like 2.5 hours from there to here. So we're pretty excited to start with the Worldwide Walk. This location, it's pretty significant. We're actually privileged right now to do this event here at the
Washington D.C., U.S. capital. So we're privileged, to be honest with you. Not everyone can do activities right here. So good thing we thank the government for allowing us to do the activities here also. Washington, D.C. is one of over 300 sites around the world across 18 time zones, being counted in a Guinness World Record attempt. The official 1.6-kilometer walk course begins at the Capitol building and ends at 12th Street by the Washington Monument. This portion of the National Mall has served as a backdrop for several historic marches and rallies in the past. The cause that we are walking for is one of the greatest causes. Because when you look at the videos and you see the expression of thanks in the eyes of those who were suffering extreme poverty, they're so thankful to our Lord God Almighty that the Church of Christ came to the rescue. Standing here right now on the West Lawn is amazing because this is where the President has his inaugural speech, and those who are witnessing the occasion would be standing here at this very area. And today, in our worldwide walk to fight poverty, we'll be beginning from this point and walking down the National Mall. If I would look back on this day, what would I remember most? The Church of Christ, our unity, Africa, helping our fellow men. Especially in these times, we see that poverty continues to prevail. And through the leadership of the Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, the Church has reached a glorious stature in a way that we can now help and give aid to those in need. And we will always remember this event because today we're sending a strong message, not just to people here around us, not just here in the United States, but to every continent throughout the whole world, that the Iglesia ni Cristo, the Church of Christ, is ready to assist and be partners when the opportunity comes to partner up with the government if necessary to help alleviate poverty. We're here at the Washington Monument, which was built to commemorate George Washington, the first President of the United States. It stands about 554 feet and 7 inches tall, making it the world's tallest stone structure and the world's tallest obelisk. As you can see behind me, walk participants are trickling through, making their way to the finish line area. I think it's a very unique experience, especially I'm from Philadelphia, so I've never been to DC with so many Church of Christ members here, and I think about 100 of us, we took a bus down here all together, and we have families and friends here, and we all walked towards the end, and it was a great experience. It's a tremendous thing. I'm just recovering from an ankle injury, and I'm really happy that as of the last week I was able to walk, and here I am today. I'm going to remember that this world is not perfect. There's a lot of struggles out there. There's a lot of hardships. But when we unite especially, we can make something happen, and we can make something big and tremendous happen. For the Worldwide Walk EBC special coverage here in Washington, D.C., this is Christine Mariano, and I'm 1 with 25. Napigilan na ang nangyaring fish kill sa mahigit 100 ektaryang palaisdaan sa Obando, Bulacan. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 Director Willie Cruz, bagamat hindi na bago ang nangyaring fish kill sa nasabing lugar, isolated case pa rin. Maituturing ang nasabing sitwasyon. Mas marami nga lang anya ang namatay na mga isda ngayong taon kung saan umabot sa 250 metric tons na mga bangus, tilapia at iba pang uri ng isda ang namatay sa 9 na barangay. Sa pagtaya ng BFAR, nasa 17.5 na milyong piso ang halaga ng mga namatay na isda.
Paliwanag ng opisyal sa panayam ng Radyo Agila, naging sanhi ng fish kill ang nagsabay na low tide at sobrang init ng panahon, kaya nagkaroon ng direct impact ito sa mga isda. Bukod pa ito sa hindi pagsunod ng mga fish pond owners sa stocking density o sa dami ng isda na dapat lamang ay sa 3,000 per hectares lamang dapat. Sinusunod dapat ng mga fish pond owners ang mga tinatalakay sa mga seminar at workshop na ginagawa ng BIFAR sa mga lokal na pamahalaan taon-taon. Matapos ang nangyaring fish kill sa Obando, Bulacan, isa na namang insidente ng fish kill ang naiulat sa Pontevedra, Negros Occidental. Ayon sa Environment Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources, nakita nila ang polusyon sa mga fish pen sa lugar. Sa ngayon, isinasagawa na ang water sample analysis sa mga fish pens. Gayunman, hindi pa nila matiyak kung ano ang naging resulta nito. I-endorso nila ito sa Pollution Adjudication Board sa Maynila para sa karagdagang pagsusuri. Pinasinayaan na ang San Vicente Airport sa Palawan. Pinangunahan ito ni Transportation Secretary Arthur Tugade kasama sina Undersecretary for Finance Gary De Guzman, CAAP Director General Jim Sinjonco at Palawan Governor Jose Alvarez. Ang pagtatayo sa nasabing airport ay nagsimula noong 2009. Nagkakalaga ito ng 62.7 million pesos. Itinayo ang nasabing paliparan sa layuning magkaloob ng mas maraming flights at ruta para sa mga pasahero na bumabiyahe sa Palawan Islands at mapalakas ang first flagship tourism enterprise zone ng bansa. Makakatulong din ito para mapataas ang turismo sa iba't ibang destinasyon sa Palawan. Abangan, babae patay matapos barilin ng kapitbahay sa sarili nitong bahay sa Bagong Silang, Caloocan City. 4 katao arestado sa buy-bust operation sa Manila. Tutukan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Ano ang tunay na kahulugan? Contentment lang. Ano po ang inspirasyon niyo Hindi sa lang paggawa yung sarili ng mo yung mga mapapasaya mo. Ang kailangan, yung lahat din ng tao Ano na ang makakatulong level mo, of masaya mo. happiness ngayong mga panahon na ito? Ano? Patay ang isang babae matapos barilin ang kanyang kapitbahay sa sarili nitong bahay sa Bagong Silang, Caloocan City kaninang madaling araw. Ang mga suspect pilit sinira ang pintuan ng bahay ng biktima para mapasok ito. Ang detalye sa report ni Erlo Bringas. Binulabog na magkakasunod na putok ng baril ang mga residente sa Phase 4, Bagong Silang, Caloocan City kaninang madaling araw. Pinasok sa bahay at pinagbabarila pala ang isang babaeng biktima na kinilalang si Gladys Gunabe, 23 anyos. Ayon sa asawa ng biktima, hating gabi na raw kanina nang biglaan nilang pasukin ng 3 sospek na ang isa dito ay kanila umanong kapitbahay. May dalaan niya itong baril kaya't hindi niya ito pinagbuksan ng pintuan dahil na rin sa bitbit ng mga armas ng mga ito. Pumunta siya sa bahay, nagtatawag yung 2 tao. Hindi ko kilala kaya hindi ako nagbukas. Umalis po siya, pumunta sa bahay nila. Tapos pagbalik niya, masuot siyang bunit. Tapos may hawak siyang tubo. Pinirasa niya yung pinto namin. Yung asawa ko, sino po ba kayo? Sabi ng asawa ko. Tapos may na nagpaputok. Nakilala ni Perez ang isa sa mga sospek sa alias na Tony na kanila umanong kapitbahay. Matapos ang ginawang krimen, dali-daling tumakas si Tony kasama pa ang 2 sospek.
Kitang-kita ang wasak na pintuan ng kanilang tahanan na puwersahang sinira ng mga sospek mapasok lang ang loob ng kanilang tahanan. Ayon sa mga tanod na rumispondi sa insidente, kaagad silang napasugod sa lugar matapos na humingi ng tulong sa kanilang asawa ng biktima. Tapos mga ilang seconds lang yata, dumating na yung asawa. Naghingi na siya ng saklolo. Sabi niya sa akin, "Purok, tulungan mo ako, dalhin natin yung asawa ko sa ospital kasi may tama." Yun, tumawag agad ako ng responde, kaya dumating yung mga task force na para makarating dito. Na-recover sa crime scene ang higit sa 5 basyo ng bala na hindi pa matukoy na baril. Samantala kasalukuyan ang nagsasagawa ng follow-up operation ang mga otoridad para sa ika-aresto ng mga sospek, kabilang na ang alias na Tony na kanila umanong kapitbahay. Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am 1 with 25. Samantala, 4 na katao naman ang arestadong nang maaktuhan ng mga pulis na gumagamit ng ipinagbabawal na droga sa Santa Cruz sa Maynila. Ang detalye sa report ni Paulo Macahilas. Sa pulungan ng bagsak ng 4 na katao na ito matapos maaktuhang gumagamit ng shabu sa Santa Cruz, Maynila. Kinilala ang 2 sa 4 na suspect na sina Junior Benedicto at Zal Gulayon. Ayon kay Senior Inspector Edison Ruano ng MPP Station 3, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang residente na mayroong mga nagpapatsesyon sa isang barong-barong sa Felix Berta Street, Tayuman. May tumawag sa atin sa Alvarez PCP na ay gumagamit ng drugs sa Tayuman Corner Felix Huertas. So agad-agad nagresponde yung mga kapulisan natin at naaktuhan nila na gumagamit yung 4 na suspects ng illegal na droga. So yung bahay na yun, dati may previous report na yun na ginagawang pwestuhan, ginagawang drug den yung bahay na yun. Ngayon lang talaga naaktuhan yung mga suspects natin. So ngayon, bine-verify pa natin at conduct pa tayo ng investigation kung kasama sila sa barangay drugs watch list yung 4 na nahuli natin. Pagdating umano ng mga otoridad sa lugar, napansin nilang may maliit na puwang sa barong-barong. Pasimple nilang ipinasok ang isang cellphone upang makunan ang video ang nagaganap na shabu session. Maya-maya ay napansin ng isa sa mga suspect na sila'y kinukuhanan na ng kamera, dahilan upang siya ay mapasigaw sa gulat. Tatakbo ha! Walang tatakbo! Takbo! Ito naman ang naging hudyat ng mga pulis upang pasukin ang lugar at hulihin ang mga suspect. Nakuha mula sa mga sarili ang 2 sachet ng hinilalang shabu at mga drugs paraphernalia. Maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspect na ngayon ay nakapagpasa sa Section 3 ng Manila Police District. Para sa Eagle News, Paulo Macahilas, IM1 with 25. Isang pampasaherong jeepney ang tumagilid habang binabaybay ang kahabaan ng Quirino Avenue sa Quezon City kagabi. Nasugatan sa aksidente ang driver ng jeep na si Rafael Mauzon, 44 anyos at 5 pang pasahero nito. Ayon sa ilang pasahero, may iniwasan ng driver na isang kariton ng prutas kaya bumangga ang jeep sa concrete barriers hanggang sa ito ay tumagilid. Nagtamo ng minor injury sa mga biktima. Kagad na rumesponde ang mga rescuer upang malapatan ng lunas ang mga nasugatan. Dinala ang mga nasugatang pasahero sa pinakamalapit na ospital habang tumanggi naman na magpadala sa ospital ang driver ng jeep. Maharap naman ang driver ng jeep sa kasong reckless imprudence resulting to damaged properties and multiple physical injuries. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd na libre ang pagkuha ng 2018 Special Philippine Educational Placement Test. Sa inilabas na DepEd Memorandum 82, sinabi ni Education Secretary Leonor Briones na bahagi ito ng paggunita sa ika-130 taon na pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Pangunahan ito ng Bureau of Education Assessment, katuwangang Schools Division Office. Dagdag pa ni Briones, magbabantay sila sa datos ng nagpaparehistro na out-of-school youth children upang ihanda ang kanilang grade or year-level placements. Malapit nang magkaloob ang Department of Education o DepEd ng Senior High School Program sa Alternative Learning System o ALS sa pakikipagtulungan ng iba't ibang higher education institutions.
Ayon sa DepEd, layo nila na palawakin ang programa at ang mga learning material na gagamitin para sa mga pagsasanay ng mga guro. Isa sa mga isasama sa kanilang pauunlarin ay ang team teaching sa mga formal school na magkakaloob ng senior high school program at depende sa mga nais na matutuhan ng mga mag-aaral. Nakatakda itong ilunsad sa susunod na taon. Walong libong lugar sa bansa ang bibigyan na ng libreng internet access ng Department of Information and Communications Technology at Google. Ililabas na ang bagong version ng kanilang A1 Assistant. Ang SciTech News ihatid ni Win Pasqua. Marami pang pampublikong lugar sa buong bansa ang mabibigyan ng libreng Wi-Fi access. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Assistant Secretary Alan Silor, nasa 8,000 lugar ang pagkakalooban ng access sa libreng Wi-Fi program ng gobyerno. Sa ngayon, nasa proseso na ito ng bidding at maaaring lumabas ang resulta nito sa kalagitnaan ng taon. Una rito, nakakonekta na ang 1,311 public areas sa nilagdaang Free Internet Access Program ni Pangulong Rodrigo Duterte. Target ng gobyerno ang 250,000 na public areas. Sa iba pa nating SciTech News, inilabas na ng Google ang bagong upgrade ng artificial intelligence tool na Google Assistant. Ito ay makakatulong upang makagawa ng ilang trabaho, katulad na lamang ng pagpapabook sa mga restaurant. Sa isinagawang Annual Developers Conference ng nasabing tech giant, sinabi ni Google Chief Executive Sundar Pichai, mababawasan ang oras sa gawaing bahay at paggamit ng mga smartphone. Maghahatid na rin ang Google Assistant ng mga mahahalagang impormasyon. It's also true that people turn to Google in times of need, and we have a responsibility to provide that information. This is why we have reimagined our news product. We are using AI to bring forward the best of what journalism has to offer. Para sa Eagle News, Vin Pasqua, IM1, but 25. Sa ating public service announcement, magpapatupad ang Maynilad ng water interruption sa 2 barangay sa Malabon. Magsisimula ang water interruption sa Barangay Acacia at Barangay Concepcion. Mamayang alas 11 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga bukas. Abangan, ekonomiya ng bansa lumago ng 6.8% sa first quarter ng 2018. 3 Amerikano na inaresto ng North Korea pinalaya na. At tunghayan ang lola sa Cagayan de Oro City na viral ngayon sa social media dahil sa kanyang mano-manong paggawa ng kaniyang campaign materials. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Ito po si Secretary Francis Tolentino. Binabati ko po ang Eagle Broadcasting Corporation sa pagdiriwang nyo ng ika-50 taong anibersaryo. Maraming salamat po sa 50 taong paglilingkod nyo sa sambayanang Pilipino. Daghang salamat. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Lumago ng 6.8% ang ekonomiya ng bansa nitong unang quarter ng taon dahil sa mas mataas na government spending. Ngunit mas mababa ito sa full-year growth target na 7 hanggang 8%. Pero ayon sa Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Peña, ang Pilipinas ay nananatili pa ring isa sa best-performing economies sa rehiyon. Nasusunod sa Vietnam na lumago ng 7.4% ang ekonomiya ng kapareho ng China. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ng 13.6% ang government spending. Lumago din ang ng 7.9%
ang industriya, 7% sa mga serbisyo at 1.5% sa agrikultura. Welcome naman para sa Malacanang ang naturang magandang balita. Tumaas ang presyo ng ilang gamit pang eskwela. Wala pang isang buwan bago ang pagbubukas ng klase sa Hunyo. Ang presyo ng notebook na may 80 pahina ay tumaas ng piso hanggang 3 piso kada piraso. Tumaas naman ng 50 sentimos hanggang 3 piso at 5 sentimos kada piraso ang pad papers. Habang piso hanggang 5 piso naman ang itinaas sa presyo ng intermediate pad. 2 pesos hanggang 10 pesos naman ang itinaas sa kada pack ng Crayola. Kaugnay nito, maglalabas ang Department of Trade and Industry o DTI ng suggested retail price sa mga school supplies. Sumusunod umano ang mga establishmento sa Boracay sa itinakdang price freeze ng Department of Industry o DTI. Batay sa kanilang monitoring nitong March 17, April 23 at 26, wala pang lumalabag sa price freeze mula nang ipatupad ito. Saklaw nito ang 11 establishmento sa Boracay Island. Kabilang sa price freeze ang mga lata, gatas o delata, gatas, kape, sabong panlaba, kandila, tinapay, asin, noodles at bottled water. 5,000 hanggang 1 milyong piso ang multa sa mga lalabag sa price freeze depende sa capitalization. Patuloy na makakaapekto sa buong bansa ang easterlies kaya patuloy na asahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan. Sa kauna-unahang pagkakataon, wax figure ni Meghan Markle ipinasilip na
Pasqua. They announced that once you reach 112, then you have one simple majority and you will form the government. It's the same for the states. Inihalal sa general election ng Malaysia si dating Prime Minister Mahathir Mohamad. Maliban pa rito, nakuha ng opposition group ni Mohamad ang 115 seats para sa nasabing posisyon. Kinakailangan lamang na makakuha ng 112 boto upang makabuo ng gobyerno. Tinalo ng grupo ng 92 anyos na si Mahathir ang kasalukuyang namumuno na Barisan National Coalition na nasa posisyon sa loob ng 60 taon. We'll work on his pardon. He will be released in June, I think, 8th of June, and then we'll work for his pardon. Once he is pardoned, he is eligible to become a Prime Minister again, but he will have to stand for election in order to become a member of Parliament. Because in our country, marami mga supporter nito ang nagtungo sa kalsada upang ipagdiwang ang kanyang pagkapanalo. Sa iba pa nating news abroad, binatikos ng Iran Supreme Leader si US President Donald Trump sa desisyon nitong pag-alis sa Iran nuclear deal. Sinabi ni Iran leader Ayatollah Ali Khamenei, mula nang maupo ito sa pwesto, hindi na niya pinagkatiwalaan ang Amerika. Ayon kay Ayatollah, hihingi ang kanyang gobyerno ng kasiguraduhan sa European powers bago sumang-ayon at magpatuloy sa kasunduan. Ang kasunduan ay humikayat sa Iran na tigilan na ang paggawa nito ng nuclear weapon kapalit ang pagtanggal ng UN, US at EU sanctions. Magugunit ang nagdesisyon si Trump na kumalas na lamang ang US sa Iran nuclear deal at patawan na lamang ng mas mabigat na sanctions ang Iran. Nakabalik na ng Amerika ang pinalaya ng North Korea na 3 Americans na kanilang inaresto. Kinumpirma ito ni US President Donald Trump nang bumisita sa North Korea si Secretary of State Mike Pompeo. Sa kanyang Twitter account, sinabi ni Trump na kasama ni Pompeo na uuwi ang 3 na arestong American citizen na sina Kim Dong-chul, Kim Hak-song at Kim Sang-duk o Tony Kim na pawang inakusahan na may masamang balak sa Pyongyang. Kapwa nagtatrabaho ang dalawa sa Pyongyang University of Science and Technology. Naaresto naman noong 2015 si Kim Dong-chul matapos na akusahan ng pag-iispiya sa ngalan ng South Korea. Kanina, personal silang sinalubong ni US President Donald Trump sa Andrews Air Force Base. Para sa Eagle News, Vin Pasqua, I am one with 25. Litrato ng lola na mano-manong gumagawa ng kanyang mismong campaign ads viral ngayon sa social media. Ang detalye mula kay Ces Alvarez. Tuwing election period ay usong-uso ang mga poster at tarpaulin ng mga kandidato. Pabunggahan pa nga ang iba, manalo lang at mapansin ng publiko. Pero ngayon ay viral sa social media ang litrato ng isang lola kung saan mano-mano siyang gumagawa ng kanyang campaign materials. Kinilala ang viral na lola na si Yolanda Labares Lariosa na mula sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Gamit ang pinaglumaang mga poster ay sa likod nito niya isinusulat ang kanyang pangalan at posisyong kanyang tinatakbuhan. Matapos maging viral sa Facebook ay dumagsa ang tulong kay lola kung saan may nagpaabot ng tulong para i-print sa tarpaulin ang kanyang campaign materials. Sa litrato makikita ang saya ni lola na halos maiyak na sa tuwa. Para sa Eagle News, Ces Alvarez na Imon with 25. At least nakangiti na si Lola doon sa poster. Red lipstick na. Tsaka okay yung style niya, low cost. Oo. Actually, parang wala kang gastos. Oo. Pentel pen lang. Abangan ko kung mananalo si Lola. Dahil yung mga ganyan na walang nilabas, so walang babawiin. Oo. Sa pwesto. Yan, sigurado yan. Yan ang masarap iboto. Okay, sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube at Twitter. I-like lang po ang aming official Facebook page sa Eagle News PH at Net25 TV. Sundan din ito sa twitter.com/EagleNewsPH at bisitahin din ang aming website eaglenews.ph.
Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Pia Okut. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And We are one with 25.